welcome back to my YouTube channel, my Ann Butocan. And for today's vlog, ayun guys, maraming nagre-request na pahingi daw ng recipe ng aking Salona beef. And ngayon, i-upload ko siya ulit. So, magluluto tayo ulit ng beef Salona. So, ito yung mga ingredients. Meron tayong beef guys, siguro na siya mga 1/2 kilo. Ayan, meron tayong patatas, tomato, onion, garlic, at saka mayroon ginger. And meron tayong pepper at saka green chili. Ito rin yung ating, ayan, chicken stock. And meron din dito yung mga spices. Ilalagay ko sa description box or sa screen, makikita nyo guys. So tara, let's start. Simulan na natin. Ayan guys, simulan natin. Maglagay tayo ng oil. Ayan. Oil. And then add natin ang ating, so, ayan guys, medyo nag-brown ang ating garlic, pero okay lang yan. So, ayan. Mas mabango siya pag ganyan. Okay, and then, next, ayan, beef. Pinakuluan ko yan siya guys, Pulo na yan. Malambot na siya. Lagyan natin ang ating chili. Ayan, chili. Then, takpan muna natin siya. Pwede na natin ilagay ang ating ayan, spices. Mamaya ilagay ko to sa description box. Ano yung mga pangalan nila. Kasi kadalasan ito yung nire-request at tinatanong. Ano po yung nilalagay nyo? Ganun guys. So, mamaya lalagay natin sa ating description box. Add natin ang ating patatas. Lagyan na rin natin ang ating tomato. Iba naman yung ano guys, sa akin yung ganito ako. Yung tomato, hinuhuli ko. Pero kinalalabasan yan is masarap siya guys. So, takpan natin. So, ayan guys. So, ilagay natin ang ating maggi. Or ang ating beef or chicken stock. Okay lang guys. Add natin ang ating ito guys, tomato paste. Yung ating beef Salona is same siya ng chicken Salona guys. Chicken Salona natin, same lang. Lagyan na natin siya ng hot water. Diretso na hot water yung nilalagay ko. Masarap to siya guys. Tanggal laman.
siya sa buto. Then maglalagay na tayo ng salt. Tansya nyo lang.